Group sa bawah. Init ba? Ang ba, no? Ang bali. Isag naawasan siya, okay lang gawin. Ito pinang-aya ang kon. Walang. Walang tayo stress. Ano? Ka balik anin sa mga kanin. Tourism. Diha? Doon. Diha dapat sa fair? Diha ang palitan. Ito ko ang palit. 24 hours ba sila? Oo. So, ano kayo? Hello. Hi. Thank you, Ate Vlanz. Welcome. Nag-sale mo sila rin mo? Hindi man nag-sale? Kita ka sila strawberry? Pila? More 495 na siguro. 4? Pag mga inanak, basta mag-sale na, pero may 4 na pero na-time na 3.95. Kita ko the other day. Basta na, valid. Wala mo na. Ano pa? Hanggang kayo ng kuan ko? Ang kuan? Salamat, Ate Vlanz. Nag-usap. Pang. Maon mo ng pagtakig ka. Na kayo ko. Monetize pa. Saan na siya? Monetize pa. Kung mag-monetize ka, kuan na siya, na kay ads. Ang ads, di na ka magsugod og earn og dollar. Pero, ang problema, kanang, tawag ganun, kinahanglan na may view yung ads. Sige kag-view para dako.
Kamay na niyang karne man. Sa importante yan sa baw. No, kaya no. Cheers! Kasi kanina ba na nga, ni kaon ng taso niya. Ang kaon, pagkumatong kaon ba. Nagkuanta. Lami at Vlanz. Pila, pila, pila. 12. Oo. Masa dapit? Sige, mag-gis na kayo na. Rizzo? Rizzo? Oh, original pricing. Sparkling or red Sparkling grape. wine niya siya. May sparkling wine niya siya. Pero pinagit siya yung mga wine, wag mo siya alcohol. Eh, bawal, harang ba yung alcohol, diba? No? Diba? You're made in Spain. Carbo, sugar, fat. Pero, kung gamay ra, okay ra. Grapes mo siya. Diba? Lami. Kung gamay ra sa itong okay ra. Kung naa siya sugar. Tugtog sira ni? Oo. Alam guys, ito di ko ito sparkling rum fair na siya, diba? Pero product ko, Spain. product ko Spain. Ah. Wala sa shit, red wine. Red wine. Diba? Dito. Red, ang tawag dito? Red grape drink. Diba? Ha? Thank you. Congratulations!